uh We will reflect on three matters today, very briefly. The first one is about Sabbath. No, uh, we will dwell more on uh, the Pharisees kung paano, paparang parang tayo, how we do the same mistakes. No, what is Pharisaical in us? And thirdly, we talk of our saint today, si. Peter Claver. No? So, three reminders. So, we thank God for this. So, una, uh, kamusta ba yung araw ng pamamahinga natin, ang Saba? How do we celebrate Sabbath? The day of the Lord. No? How do we do this? Do we truly use it as a time to uh, as a time to truly be closer to God? No? Paano ba ating ginagawa? We reflect on how we celebrate our Sabbaths. No? Kamusta ba yung araw ng pamamahinga natin? Kamusta yung kahapon natin? No? Tuloy ba tayong... Do we truly make it the day of God? Do we make it a time to rest? Do we make it a time to recharge? To deepen our relationship with Him? So we examine our day of the Lord, no? the Sabbath day, the, uh, is what we would like to remind us, each and every one. Pangalawa yung the Pharisees. The Pharisees, ang Pariseo, uh, ang kasalanan ng mga Pariseo, purus uh, puros batas lang ang binibigyan ng pansin, di ba? purus panlabas, walang panloob. No? Uh, kaminsan, ganyan rin tayo, no? We, gusto natin isang Diyos, na, yung design natin, yung Diyos na ako ang may gawa, no? Hanggang dyan ka lang, no? Ayaw natin pinapakilaman yung, yung ng Diyos. Ayaw natin pinapakilaman ng iba. At gusto ko, uh, gusto ko yung design ng Diyos ko, ako may gawa. No? It is uh, very hypocritical. Uh, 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 being very hypocritical for us. No? Mapag-imbabaw. So we make our own design. No? Uh, we want to be in charge. We, be, we want to be God-like. No? uh and then we are reminded of uh uh what happened in the gospel today the refusing to love we are asked to do love all the time hindi pwedeng bawal sa araw na ito uh, palusot lang yan eh, no pero sa totoo lamang, we restrict love ayaw natin no ayaw natin parang kaminsan we refuse to love. Kunyari, example, no? Ayoko sabihin sa kasama ko, I love you, kasi baka lumaki yung ulo. No? Ayaw natin gumawa ng mabuti, ayaw natin magmahal, ayaw natin purihin, ang galing-galing mo -galing, -galing, man, ang galing, -galing man naman. Ang ganda-ganda mo naman ngayon, di ba? Ayaw natin <coughs> in words. Ayaw natin tulungan yung taong tumatawid. Ayaw natin tulungan. We refuse to love whatever reason, katamaran, may sakit, ayaw natin gumawa ng mabuti. It's refusing to love. It is very pharisaical. Bakit tayo tinatamad? Bakit marami tayong dahilan na sa paggawa ng pagmamahal ng Diyos? And then lastly, we, the third point we would like to talk about is that of si Saint Peter Claver, yung ating santo ngayon. He's a Spaniard he went to do missionary work in South America, in Colombia. No? At doon, nakita niya yung mga, he's a patron of the uh, apostle of the Negroes. No? Sobrang pagmamahal niya, especially sa mga nasa laylayan, especially yung mga Negroes. No? Kung paano tinatrato ng mga tao, hindi makataong ang trato sa mga itim no talagang grabe ang trato nila uh, masahol pa sa hayop no talagang inihinayaan mamatay sa daan no ginaw na ginaw talagang walang pakialam ang mga tao their slaves but his compassion his love for them was unbelievable unbelievable no talaga uh, talagang sinasamahan niya hanggang sa mamatay ganyan talaga ang trato niya sa bawat isa sobrang pagmamahal no So, let us be inspired by that story. We have no reason not to love. Let us show this in small ways. lang ng good morning. lang. Malilit na bagay. But there is no reason not to love. We thank God for this wonderful example of St. Peter Claver. Small things, big things, but just the same, let us not refuse to love.